Hindi lingid sa ating kaalaman, isa sa mga bayaning tumatak sa ating kasaysayan ay ang ama ng Katipunan na si Andres Bonifacio. Pero ang tanong, may dugong Kapampangan nga ba si Andres Bonifacio? Sa mga opisyal na tala, ipinanganak siya sa Tondo, Maynila noong ika-30 ng Nobyembre 1863. Pero ayon sa ilang oral histories, ang kanyang ama na si Santiago Bonifacio ay may posibilidad na nagmula sa bayan ng Masantol, Pampanga. Noon, maraming pamilyang taga Masantol ang lumilipat ng Maynila para maghanap buhay. Kaya't posible raw na doon nakilala ni Santiago si Catalina de Castro, ang ina ni Andres. Hango ito sa mga tala ng historiador na si Joel S. Regala sa kanyang libro, In the Blood, Tracing the Kapampangan Lineage of Andres Bonifacio noong 2014. Ang sabi pa ng ilang lokal na historiador, may mga angkan ng Bonifacio na nanirahan pa rin sa Masantol hanggang ngayon na pinaniniwala ang kamag-anak ni Andres Bonifacio. Ang kanilang mga kwento, ipinapasa-pasa sa bawat henerasyon. Hindi lang yan, sa kanyang ugali at paninindigan, ang kanyang disiplina, tapang at malasakit ay maraming nakakita na siyang matibay na simbolo ng Kapampangan trait sa kanya. Masikan, matibe at manalakaran, tunay na may dugo ng bayani. Kapampangan man o Tondo born, iisa lang ang patunay. Si Bonifacio ay sagisag ng pagkakaisa, tapang at pagmamahal sa inang bayan. Kaya ngayong Bonifacio Day, alalahanin natin na ang dugo ng kabayanihan ay dumadaloy sa bawat Pilipino. At kung totoo mang may dugong Kapampangan si Bonifacio, aba, aniwala rin kabalin. Hatid sa inyo ng CLTV 36, RW 95.1 FM at RBC Media Group. Ipinagmamalaki ang mga bayani ng ating kasaysayan. Luwid ka, Gat Andres Bonifacio.